Okay, malapit na po ang ating summer pero feels like summer na po sa init po ng panahon. Kaya naman po mga ilang pasyalan ngayong palapit din po ang Semana Santa tampok sa bayan po ng Puzorobio, Pangasinan. Para po sa good news na yan, kasama natin Idol Maya. Sa nalalapit na Semana Santa, natural na sa mga Pilipino ang pamamasyal sa mga lugar na tahimik kung saan maaaring makapagnilay-nilay. Isa sa mga maaaring dayuhin ay ang Malasin River sa bayan ng Puzorobio, Pangasinan. Ayon kay Maria Cristina Calatchan, Tourism Officer ng Puzorobio, ang Malasin River ay karugtong ng Angalacan River ng Manawag na nagkataon na nasa barangay Malasin, Puzorobio. Nag-extend po kasi siya from our town, tapos nakakonect po siya sa Angalacan River ng Manawag. Bagamat nasa private property ito, libre ang entrance fee. Maaari ring magrenta ng cottages para sa mga nagnanais na magtagal sa lugar. Tahimik, may sariwang simoy ng hangin at malinis na tubig, kaya suwak na suwak talaga ang lugar para sa mga nagbabalak mag-relax ngayong Holy Week. Maliban naman sa Malasin River, hinikayat din ng Tourism Office na pasyalan ang ilan sa mga resorts sa bayan, maging ang tinatawag na New Zealand of Puzorobio. And then, meron din po yung sa New Zealand of the North. Although, really old po siya. Kasi po ito para sa mga cyclists. Para naman sa mga nagbabalak magbisita iglesia, maaari ring dayuhin ang St. Padre Pio Parish Church sa Palguyod, Puzorobio, na isa sa 3 lamang na itinatayong St. Padre Pio Church sa buong bansa. Ito rin po na ito yung St. Padre Pio Church. Bale, 3 lang po kasi yung naitayong St. Padre Pio Church sa buong Pilipinas. At very lucky po ang Puzorobio na dito po maitayo yung isang church na ito kung saan pwede pong magnilay-nilay ang mga pilgrims. Iba-iba man tayo ng paraan ng paggunita ng Semana Santa, isa lamang ang tiyak sa puso ng bawat Pilipino, nananahan ang ating pagiging Kristiyano. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.